Tabo ni guys, drama mi o gihulungan mo. Pasak do. Pasak gihulungan. Nya naglaag yung taon ko. May tabo. Muli na ako mga kauban ganyan kadlaw. Nabiyaan ko. Labi nila kung puyo na kung labi nila kauban ko sa kaisa kong service o ban. Biyaan na naman ko. Nagtapuan sakay na ito posilis guys. Maswerte lang nito. Igambot ako sa patanan ko. Wala pang bibiyahe. Bibiyahe. Hari na nung yung minggo sa mga. Resulta itong dalagan guys. Nabiyaan rin itong kauban biya sa service. Nagtaboro. Ano po? May barko diri. Paano po? Palibok na po. Pag-iwo ka uli. Kuya diri niya.